Hello, hello mga kumare! Welcome sa ating panibagong kabusugan na pwede mong pagkakitaan. Today ay gagawa tayo ng mango graham ice cream cake at kung interesado ka, just keep on watching. Para sa ating unang sangkap, kailangan natin ng 3 matatamis or hinog na mangga. Tapos, isa-slice lang natin sila into cubes. Ayan. Tapos, pag na-slice na natin yung ating mga mangoes, ay itatabi lang muna natin sila. And then, pwede na tayong mag-proceed sa ating cream mixture. Para sa ating cream mixture, kailangan natin ng 250 ml ng Jersey All-Purpose Cream at kailangan po ay chilled overnight. At gusto ko lang ding i-share na ang Jersey All-Purpose Cream ay nakasale pa rin from 53 pesos ay 42 pesos na lang siya hanggang sa May 31. Pwede kayong bumili nito sa mga groceries, supermarkets. Kung wala naman kayong makita dyan, ay pwede kayong mag-order online sa kanilang online store sa Lazada o kaya naman ay sa Shopee. So, pag nailagay na natin siya sa isang mixing bowl, ay ibibit lang natin ito hanggang sa mag-double yung ating cream. So, kahit wala kayong hand mixer, ay pwede nyong gamitin ito ng manual sa wire whisk. At dahil easy whip yung ating Jersey All-Purpose Cream, ay hindi ka mahihirapan na i-double up or i-whip yung ating cream. At para maging mas malasa yung pagkamangga ng ating ice cream cake ay gagamit tayo ng 390 grams or isang lata ng Jersey Mango Condensed Creamer. So pinalamig ko rin ito overnight and then imimix lang natin yan sa ating mixture. Ayan, hindi mo na rin kailangan dito ng food color dahil meron na siyang kulay at meron na rin siyang flavor. At yung mango flavor niya ay sobrang sarap din. Hindi siya nakakaumay na mangga. Ganun yung flavor niya. So, imimix lang natin hanggang sa maging well combined yung ating mga sangkap. Again, pwede kayong gumamit ng wire whisk kung wala kayo ng stand mixer or hand mixer or electric mixer. Kahit anong mixer. And then, kailangan natin, syempre, crushed grahams. Dito sa part na to ay magle-layer na tayo ng ating ice cream cake. Kahit anong lalagyan na gusto nyo ay pwede. Pero gumamit ako dito ng mga babasagin na jars. Ayan, nag-layer muna ako ng grahams. Then, yung ating cream mixture, dinagdag ko na dyan. Tapos, pagkatapos ng cream mixture natin, pag nailagay na natin yung gusto nating taas, depende kasi yan sa lalagyan mo. Ayan, ilalagay na natin dyan yung mango. So, nasa sa inyo kung gaano kadami yung mangga na gusto nyo sa bawat layers. Siyempre, the more, the merrier. Lalo na kung kakainin nyo lang sa bahay. Pero kung negosyo yan, kailangan takalin ninyo or tansyahin ninyo. Tapos, magle-layer ulit tayo ng crushed grahams. Ayan, i-repeat lang natin hanggang sa mapuno yung ating lalagyan. So, yan. Gumawa ko dito ng 2 layers dahil yun lang yung kasya sa lalagyan ko. Pero kung yung lalagyan nyo ay malalaki or matataas, mas maraming layers yung magagawa ninyo. Kung gusto nyo inegosyo yung ating recipe, ay pwede nyo gamitin yung mga jars na ganito. Pero kung gusto nyo na mas budget friendly, ay gumamit kayo ng mga microwavable tubs. And then, pag na-layer na natin, i-chill muna natin ito for at least 6 hours para mag-set lang siya at mas maging creamy. So, ayan mga kumare, ready na ang ating mango graham ice cream cake. Maganda itong inegosyo ngayon dahil uso yung mangga at napakamura lang, nasa 40 to 60 pesos lang yung kilo. At nakasale din si Jersey All-Purpose Cream kaya malaki yung maitutubo mo kung inenegosyo mo yung ating recipe. At ayan mga kumare, sana'y nagustuhan nyo ang ating panibagong recipe at kung nagustuhan mo ang video na ito, please like and subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga panibagong cravings. I-like at i-follow mo na rin si Jersey para updated ka sa kanilang mga sale and promo. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!